para po sa aming pagsasalo-salo at pagsasama-sama para sa selebrasyon po ng aking kaarawan. Tinataas po namin sa inyo, Panginoon, ang lahat ng aming mga personal intentions at prayers po, Lord God. Gusto ko rin po magpasalamat sa lahat ng mga tao na narito ngayon, kasama ko po sa aking selebrasyon, sa mga tao na nasuporta po sa amin lahat, Lord God. Maraming salamat po. Higit lalo sa mga tao na papaabot na kanilang mga biyaya at tulong po mula sa inyo, Lord God. Naway ang mga pagkain na narito po sa lamesa ito ay gamitin niyo po kalakasan para sa amin lahat. Dalangin ko lamang po, Panginoon, ang malusog na pangangatuan, ligtas na pamumuhay ng bawat isa sa amin, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Natawa ko kay ano. Happy birthday to you. Kaya lang, Pampang! Happy birthday to you. Happy birthday, Pati. Thank you so much. Maraming salamat. Wala kami candle kasi gagamitin pa yun sa next. Asa yung candle? Walang nakuha. Yeah. Dahil dyan. Ang iksi ng candle. Kainan na! Ay, thank you pala. Ayan na, Ate Alikapta. Tap at syempre, dito syempre, Miss Guzzy. Yes, Miss Jennifer Guzzy. and Maro, thank you so much to your husband, Ma'am Jennifer, na yung foreigner na gwapo. Thank you, Virgie, sa partners. Thank you so much. Yes, Rangia, thank you. Mga moms, thank you. Maraming salamat. Thank you. Sa lahat mga spiritik na... Thank you, Ma'am Jane Kilian, Ma'am Dali. Ma'am Dali, yes. Daddy Alex sa Baguio, yung pinuntahan namin sa... Tapos wala kami kanin. Ay, yung kanin pala. Kanin yaya. Ano pinagyan mo, ha? And of course, kay Brenda, salamat din. Sa Salamat. suporta. And sa lahat ng aming mga kasama dito ngayon. Yung iba kasi papunta pa lang sila. Wala sila sinadya talaga namin umiwan. Kaya nandito na yung aming mga Muncie Foods. Ano yung laman ng sisig? Sisitas meron tayong kasama. Etong sisig dala to ni... Yung kasama bukas lang. Lagay sa lip. Ay, grabe. Ito yata yung cake ko talaga. Okay na rin. May rin pa dito. Check mo may naitago kong kanina sa bag. Ito ako, okay, sabi nakatigil sa Kainan na tayo. Let's eat every 2 minutes. Yes, thank you so much guys. Maraming salamat. So we have Chicken Joy and Lechon Manok. Chicken sad. At saka Bawal yempo. magamitin yan. Yeah, I have also spaghetti! My favorite! O yung pansit nandun sa labas. Dala. Walang sili kayo binili. Ay, may sili. May Ano ba? Meron bang ano? Uy, bumili ako ng Ito cup. yata. Pakuha naman ako ng cup. Yan. Huwag mo masyadong pagmanokin si Brenda. Ano? Baka mamay mag-trigger na naman yung churrot. Naiisip na nga siya sa manok, adobo-adobo ka. Adobo ka bukas. Thank you so much. Big job naman. Cup, sabi ka. Kuya! Sa aming mga kuya drivers, halika na. Kainan na. Yan. Thank you so much sa lahat. Ayan, sa mga pabati ninyo. I love you all. Thank you so much. And advance birthday celebration to. Kasama sila Brenda kasi pabalik na nga sila ng hasaan. So hindi ko na rin may sisingit sa schedule nila. Ayan. Ha? Pati si Dino sarap. Ayan, thank you so much sa pakik. Thank you ka naman sa akin ako nakaisip niya. Ng cake. At tarin yung cake, bumagsak. yung ano niya, ano tawag mo rito? Para icing niya. Oo, so thank you so much. Where's my beshi? Pakabusog ka siya. Nasa din na kayo. Ha? Hala, grabe si Oyong oh. Sabi mo hindi ka nagkakanin Oyong. Ha, Oyong? Hinilig ko ito. Ilagay sa lip bukas. Ano? Yeah, thank you rin Gio sa pakikinig. Sana huwag nasapag sa akong magpakikinig. I love you. Mga moms, may gusto pala ako ipakilala sa inyo. Makuha ko naman. Kutsilyo. Ayun. Pakilala mo kasi sila. Ano, si tropa ko, si LA. LA. LA Artuno. Gwapo ba mga moms? Kutsilyo muna. Pa-press naman. Ay, sorry, nakaharang ako. Ano yung flavor? And of course, with my bestie, Rain Darren Vlogs. Guys, please support my best. I love Wala you. mang hati. Love you so much. Thank you sa lahat ng support. Stay Aww. healthy. Always love mama. Yeah. So magkakainan na kami habang hintay namin yung iba namin mga kaibigan. I love you all. Thank you so much, guys. Love, love, love!
Kasi nag-aral. Yan, So, so anak araw po. we are now eating and thank you sa mga pabati pag-greetings. I'm with my beshi, Rain Darren Vlogs. Ayan. Napakagaling na singer and host nito, guys. Kung bakit nagugustuhan niyo ako pagdating sa pakikipag-interview at hosting, it's because of him. Siya po talaga nagturo sa akin. That's why hindi ko yung bibitawan. Ayun, na talaga ipagmalaki sa kanya ko natutunan yung mga ganong bagay. Kaya sana po, ayun pa birthday nyo sa akin guys, please, supportahan din po natin yung kanyang personal vlogs. Kasi singer to. So kung gusto nyo kiligin, I mean, hindi ko naman kayo papersahin ha. Alam nyo yan, Ma'am Shi. Kung sino po yung mga may gusto, then thank you for supporting him. Pero, I'm telling you, napakagaling po niyang singer talaga. May in love kayo. Single po pala, kasi lalaki din yung gusto. Baka mamaya iba mag-expect lalaki ka, parang si Jigjag. Alam naman nila kung may kembot. Marami umiibig dyan kay Jigjag. Oo, marami nakakagusto sa kanya. Ano kanina, pinag-aagawan. Grabe. Mamili ka na kasi Jigjag. Naku, malay mo, yan na yung pagkakataon para magasgasan yung ano mo. Kaya yan, guys, maraming salamat sa mga pabate. And again, please support my beshi, Rain Darren Vlogs. Happy birthday, Ma'am si G. I love you, Besh. Thank you. Love you. Buti nga nakasama ko kasi lagi po kasi siyang hindi busy. So, lagi siyang hindi rin busy. Hindi talaga ako lalabas ng bahay. Wala, unless may ganap. Kapag bagyan, ay, kayo pa din yung apa. Na, Wala na. Magti 2 years na sa... Ay, this is my favorite. 3 years na? One of my favorite food. Actually namin, spaghetti. Ako, Pero mas favorite niya yung spaghetti ketchup lang. na may mga kinetsa pala sa Yung simple spaghetti lang sa kalye. Lalo na yung spaghetti sa bangketang naka-plastic lang. Gusto ko rin yun. Yung ninangasab lang sa plastic. Nakikita niya lang ako yung inaalmusal ko. Yun yung kinakain ko. Yun yung comfort food niya. Comfort food niya. Pag stress ako talaga, Kung ako spaghetti. burger siya, spaghetti, simpleng spaghetti. Kahit yung mga ganito, ako naman sa spaghetti. Hindi naman hindi ako maarte sa Sumaarte. sa food. Kung ano yung available pwede. Galing po ni Ma'am Gigi na tumangkad siya. Kausapin mo yung katapat mo ha. Kaya, hindi na kumain ng mga children mo. Children party. Si Oyo, iba yung singin na kaharap. Kahit din mo, hindi na. It's DJ.